Hello guys, this is Dads from the creator of Dads infoTV. Kumusta na po kayo? In this video, i-share ko po kung paano ko ginawa itong garden water hose spray. Pero bago ang lahat, kung napadaan lang kayo sa akin channel, please subscribe na po kayo at pakiclick na lang ang bell button para ma-update kayo sa mga video na aking i-upload. So ayan guys, yan ang mga materials na kailangan natin sa paggawa ng garden water hose spray. Of course, kailangan natin ng water hose. Bali, ang nabili ko is 10 meters. Ang presyo po niya is 22 peso. Bali, pumapatak na 220 peso. 10 meters po yan. Of course, kailangan natin ng water gun, easy connector fittings, male connector, at isa pang male connector. So ngayon i-assemble na natin. Actually, kung nagtitipid kayo, itong connector nito ay sapat na. Ilalagay mo siya sa gripo o sa tap water, papasok mo dyan yung hose, okay na. Pero ang problema, kung gusto mong tanggalin yung hose, hindi mo siya makukunik agad. So bumili ako ng ganito, easy connector sa hose. Kasi halimbawa ito, yung male connector na ito nakalagay sa gripo, papasok mo na siyang ganyan. Halimbawa dito nakakonek yung ating hose. Kung gusto mo ilipas yung hose natin, tatanggalin mo siyang ganyan. Very easy. So umpisa na natin ang pagkakabit ng hose. Sa unang dulo, papasok mo itong pinaka plastic washer nya, at dito yung pinaka hose nya, lalagay mo siya ng lubricant para mas madulas. Lalagyan mo siyang WD-40 or inilangis or oil, pwede na. Tapos ipapasok mo siya dyan, idiin nyo para pasok na pasok. Tapos lock nyo yung pinaka washer nya, hipitan po para hindi siya mag-leak. So ayan na. Tapos itong para sa gripo, papasok nyo dyan, diba? Ngayon kung gusto mong ilipat yung hose, tatanggalin mo na siya doon sa pinaka male fittings nya. So mas maganda kung meron kayong easy connector fittings. So sa kabilang dulo naman ng hose, kakailangan natin ng male connector. Bali ito, set na po yan, 72 peso ang presyo nito. At saka yung hose, ang presyo niya is 235. At saka itong male connector na to is nasa 48 peso, at saka yung easy fittings connector is 72 peso. So sa kabilang dulo ng hose, ipapasok niyo muna itong pinaka-lock natin at saka itong male connector nya, ididiin mo sa ganyan, kita nyo, tapos i-lock nyo na siya. Pag-lock, kailangan natin ng Phillips screw. Higpitan nyo lang yung magkabilang screw nya. Kailangan mahigpit para walang chance of any water leaking. So ayan na, mahigpit na. Ngayon, ang pinakalas ay yung water gun spray natin. Kakabit mo na siyang ganyan. Ayan na, meron na kayong garden water hose spray. Tara, kabit na natin sa ating tap water or sa gripo.